Hello guys, welcome back again to our YouTube channel. So andito na naman si Bulak guys, ang isang katulong dito sa Middle East, dito sa Saudi Arabia. So proud po ako kahit na katulong po ako dito dahil po puyat, pagod, kahit na tagalaba, tagaluto, tagalinis, ano pa, taga-kuskus ng inidoro o taga-serve ng mga amo, taga-hugas ng pinggan, taga-laba, lahat ng mga taga-taga, ayan ang gawain ko. So,
pero kahit ganyan yung trabaho ko, is proud ako at marangal na trabaho kasi buwis buhay ang trabaho na ito. So guys, ikukwento ko po sa inyo kung gaano po ba kahalaga ang thumbnail para sa ating mga YouTuber or sa ating mga content creator or vlogger. So based on my experience guys, ano po kasi yung kung nakikita ninyo yung video ko tungkol sa yung dream house na umabot na siya ngayon ng 2,400 views, and bago po yun dumami yung mga views niya is change ko yung thumbnail kasi may thumbnail na yun dati pag upload ko, ginawan ko na yun ng thumbnail kaso konting-konti lang talaga yung views niya. So gumawa ako ng bagong thumbnail, nag-edit ako ng bagong thumbnail. So ganun, pag change ko ng thumbnail guys, doon talaga nag-boom yung mga views niya. So kaya kailangan talaga tayo maging creative. Kahit simple lang yung thumbnail natin, pero kailangan talaga na yung thumbnail natin is maingganyo yung mga viewers natin, i-view yung ating mga videos. So andito po ako sa labas guys. So ganyan po guys, kaganda yung thumbnail. Makakatulong po talaga siya sa atin na mga YouTuber or vlogger or content creator. So ganyan guys. So kung nakikita niyo yung mga videos niyo na konti lang yung mga views, so try natin na mag-edit ulit ng mga thumbnails natin na magiging attractive or magiging clickbait ng ating mga viewers para makakatulong sa atin. Yan. So, ayan, thank you so much sa inyong panonood guys. Andito po pala ako sa labas guys. So, ayan, mahangin siya at ito yung bunga ng dates guys. Andito po. Andito po ako sa puno ng dates. So, ayan. Sa Saudi. Yeah, napakainit po. Kaya nga po, pinapawisan ako. Nagpapakain kasi ako ng mga alaga kong manok. So, kaya, ayan, dito ko sa labas. Nasa puno ako ng dates. Kasi may dalawang puno dito. Yung sa labas ng bahay ng amo ko. So, ayan, ito yung bunga ng dates guys. Kung hindi pa kayo nakakita talaga ng totoong bunga ng dates. So, ito po siya. So guys, hindi na po tayo magtatagal guys at papasok na po ako sa loob kasi may niluluto pa ako doon. Nagluto po ako para sa aming lunch ng amo ko. So nagluto po ako ng kabsa, laham. So pasok muna ako guys. So thank you so much for watching and God bless everyone. Ingat po tayong lahat ng mga kababayan, mga OFW dito sa bansang Middle East. So thank you so much for watching and God bless us all.